Alright, what's up mga friend? Welcome back to my channel. Pasensya na po. Ilang araw tayong hindi nakapag-upload ng video. Guys, ngayong araw ay share ko yung gulo ng manok natin. Tilawak ng tilawak, hindi tayo marinig. Yun nga guys, ngayong araw ay share ko sa inyo yung mga alagang manok ko. Nagsimula lang ako sa pahingi-hingi. Tapos, yun na nga. Dumami na siya. Simulan natin dito sa bagong pisa nating mga sisiw. Sige. Tignan natin. Let's go. So ayun nga guys, nandito na tayo sa sisiw natin. Ito yung lalagyan natin. Nilagay natin siya sa box, yung foam na box, para hindi sila manginan. Kasi yun yung nagiging sanhi para sila ay magkasakit dahil sa lamig ng panahon ngayon, di ba? Kaya, ayun, tignan natin guys. Silipin natin. Kita nyo guys, madilim yung loob kasi nakapatay yung ilaw, kaya buksan natin yung ilaw. So yun nga guys, ingay ng messenger natin, narinig tuloy sa video. Ito na yung bagong sisiw natin. 1 week old sila. 6 lang po sila kasi hindi nang itlog ng marami yung inahin. Kaya, tignan natin. Kuha tayo ng isa. Ito. Yan guys. Yung sisiw natin na isa. Yan, diba? Mga healthy yan guys kasi maganda yung piston nila dito sa loob. Hindi sila na lalamigan. Yan. Kuha pa tayo ng isa. Hindi natin maabot guys. Yan. Ito yung puti. Yan. 1 week old guys. Pero yung tansya ko rito sa 6 na sisiw na to, parang 4 yata yung babae. Yan guys. Chick, di ba? So yun guys, yan yung loob. 2 puti na sisiw tapos 4 na itim. Yes. Yung patoka nila, tapos may tubig tayo na malinis para hindi sila magkasakit. Kasi masilan yung pag-aalaga ng sisiw dito eh. Kaya kailangan malinis palagi yung iniinom, tapos yung patuka nila. Kailangan tatanggalan natin ng mga dumi yung lalagyan ng patuka. Yan na guys. Ayos ba? Ayos yan. No, nakita nyo yung mga sisiw natin. Sa susunod na video natin guys, papakita ko sa inyo yung 1 month development niya. Pagkalipas ng isang buwan, gagawa ulit tayo ng video kung gaano na sila kalaki at yung improvement nila. Saka hindi ko pa sigurado kung ilan yung babae at saka yung lalaki doon. Pero yung alam ko, parang 4 ata yung babae. Pero doon natin malalaman pag medyo malaki na sila. So yun guys, yun yung alaga nating manok na mga sisiw. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga 4 months old natin na mga manok. Tapos meron tayong isang 10 months. Tapos mga inahin natin. Actually guys, ilang piraso na lang yung kasi kinatay ko na yung iba tapos bininta. Pinamulutan nila, kaya abangan nyo guys mamaya. So ayun guys,
Nakita na yung mga sisiyo natin kanina. Nandito naman yung mga ilang alagang manok natin. May ilang peraso pa tayo dito sa kulungan ng manok. At ayun, tignan nyo yung ibang manok natin. Ayan guys, dalawang lalaking manok. Tapos may isang gold tayo dito na babae. Ayan. Tapos ayun, gulo ng likuran namin. Ayan. Tapos ayun yung isang lalaking manok. Pinakawalan ko muna para mano yung paa niya. Ayan. 4 months. Yung isa nawawala. Baka kinuha na ng mahilig mamulutan sa manok. Ayun guys, yun lang muna sa ngayon yung papakita ko sa mga manok natin. Sa susunod guys, papakita natin yung mga development nila. Pagkalipas ng isang buwan, gagawa ulit tayo ng video. Papakita ko sa inyo yung paglaki ng mga sisiyo natin. So ngayon guys, kung nagustuhan nyo yung video natin ngayon, pa-like at subscribe my channel, Probinsyanong Wari po. See you soon.